natin ang ating mga fishes. Yan, may... Hello mga sis! Welcome back sa kusina! Charis! So for today's video ay niluluto ako ng dinner namin. Bale, ito yung kadugtong to ng nagpupunta ko ng mall. Ayan, ito ay gabi. Charis! Ayan, so good evening! Good morning! Kung kayo ay umaga din sa inyo. So lulutuan ko ngayon ng sausage ng aking jusawa. So, ilalagay ko na siya dito mga Mars kahit hindi pa mainit yung mantika kasi sasabog yan mamaya. Hindi natin kakayanin yung kanyang pagsabog mamaya. Pag mayan mainit na mainit. So, yun. Ay, Maria Mercedes. So, kaya nilalagay ko na siya dyan mga Mare ng agad. Pati itong takpan natin. Kasi mamaya, magsasabog yan ng lagim, charis. Tapos dito naman sa kabila, Mare, ay magpiprepare ako ng aking lulutuin na pang-paksiw. Dahil magpaksiw din ako. Magpapaksiw ako, Mare, for myself. Charis. Tapos, ang ating, ngayon, ay patatas. Magkano kami patatas ito, guys? Ito ay galing pa ito sa farm. Galing pa ito sa farm. Ng aking jusawa. So, mga mga ganito siya. Hindi siya yung tipong Kasi nga, hindi ko siya hinugasan agad-agad. Kasi nga, para ma-preserve siya. Para masumaba yung kanyang lifespan. Ayan. So, pagka kailangan ko lang magluto, tsaka lang ako naghuhugas ng patatas. Ito ko lulutuin ang potato kasi medyo madami akong lulutuin patatas. Magbabalat na ako ng patatas. Nasaan ba si Sarah? Charis. Balat ka ng patatas. Charing. Napaka, nitong aming So, magbabalat na ako, Mars. Alam niyo, parang isang buwan din kaming hindi bumili ng patatas. Sa totoo lang. Dahil dito sa patatas na bigay sa aking jusawa. So, ito yung nasa loob ng aking damit, guys. Kung nagpunta ako ng mall, ito siya. Ito. Kasi sinadya ko siya. Ito yung magiging, para pagdating ko ng bahay, ito na yung pangbahay ko din, pangtulog, gano'n. Lahat-lahat na. Nasa ilalim naman siya eh. Hindi naman siya madudumihan, mga Mars. Tapos, alam nyo ba, punong-puno ang bus. Oo, kaya hindi ako masyadong nag-video, guys, nung nagsakay na ako sa bus. Punong-puno. Ang dami-daming people sa universe. Nung pagdating ko doon sa bus station, doon sa sentro, wala pang masyadong nakapila. Kasi nga, siyempre may oras, diba? So, pagka medyo malapit na, tsaka lang din umaano yung mga people. So, ako, inagahan ko ang punta para talagang tinitingnan ko yung oras para hindi tayo maiwan. Guys, kasi every 1 hour, guys. Alam niyo, guys, maganda rin yung ginagawa ko na yun na nag-explore ako. Nag-explore ako sa labas. Para yung pag pinakausap ako ng tao, yung alam niyo yun, isa din yun sa mga ko para ma-practice yung German ko, guys. Yes. At saka, guys, good news pala. Hindi ko pa pala nasa-share sa inyo. Mag-aaral na ang Mare ninyo, mga Mare. Mag-aaral na ako, Mare, dito. So, yun, nakapag-enroll na ako, mga Mars. Ayan, so yun. Sama niyo ako sa prayer. Sa journey. Bagong journey kasi, alam niyo yun, tagal na akong, hindi nag-aaral eh. Ganun. Ito kasi, guys, language. Ayan, so yun. Pag-pray niyo ako, yung memory, kasi alam niyo, matanda na tayo, nakakalimot. Ganun. Ayan na, kasi, sana may classmates akong, may classmate akong Pilipina din. Hindi naman ako makisama sa tao eh. Pero, syempre, language. Excited ako na, kinakabahan ako, mga Mars. Yun ang aking, yun ang aking nararamdaman at the very moment. Charis, at the very moment. Tsaka, ang importante, ang pinaka, dun guys, ang lapit sa bahay namin. Sobra. Mas malapit pa dun sa unang school na pinuntahan namin na dapat, kaso nang wala na talaga. Mas malapit pa sa bahay namin. As in, kayang-kaya mo siyang lakaran. Pero dahil may bicycle ako, gamitin natin ang bicycle.
Ay, nakapuro din. Mga Mari update. So, luto na ang ating sausage. And, luto na. Medyo light sa camera. Luto na yan mga Mars. Tapos, nandito na yung, yung aming patatas. So, ipipreserve ko lang siya dito sa aming microwave. Diyan ko pinipreserve yan eh. Para yung, yung freshness. Chari, freshness? Sana may freshness. Charis. Ayan. Tapos ngayon guys, ang gagawin ko na ngayon is mag-prepare na ako ng aking pangsigang. So first, ay uunahin ko muna ngayong gagayatin ay ito muna. Yung mga ilalagay ko na pala ito kasi baka masira na siya. Medyo may katagalan na ito nung gumawa pa ako nito ng ng chicken curry ng aking jusawa. So yun. Yeah. Kung may tataniman lang talaga guys, magtatanim talaga ako dito ng mga ganito. Oo. Sabi ko sa asawa ko, kung may garden tayo, magtatanim ako para hindi ako masyadong bumibili ng mga ganito. Kasi mahal din guys eh. Kaso wala naman kami garden. Wala naman kami space for the garden. So yun. Alam niyo naman tayo, mahilig tayo sa mga ganyan, mga tanim-tanim. Kaso wala naman tayong space provider. Space provider. So, siya, Mars, ang ating kamatis, ang ating pepper. Tapos ito yung aking talong. Diba ang laki? Tapos guys, ito yung ating bangus na sinasabi ko. Ang laki-laki oh. Laki-laki. Saan natin? Ito eh. 600 to 800 daw ito sa mga nasa 700. 600 to 800 grams eh. Ayun. Frozen kasi ito Mars. Tapos hugasan pa yata ito. Diba? Ang laki oh. Charis. Yan ako sa thumbnail ko to eh. Laki oh. Pero Mars, hindi ko to aanuhan. Wait lang. Tabi ko muna. Tabi ko mga gulay ko dito. Diba? Ayan oh. Mga gulay. Kasi nga, anuhin natin to. Ayusin natin. Charis. Madali lang yan lutuin kasi nga, paksiw lang yan guys eh. Pakulo-kulo lang yan siya. So guys, okay naman siya, charis. Pero hindi ko lang alam kung nasaan ang updo nito. Guys, hindi ko na siya pala kinaliskisan kasi guys, ang hirap na kaliskisan kasi nga frozen pa siya. So yun, so hindi ko siya kinaliskisan. Hahatiin ko siya dito. Duguan. Sis, duguan siya sis. Nandito yung updo guys, buo pa siya. Itong sa buntot guys, hindi ko kakakaliskisan kasi ipiprito ko yan siya. Hihiwain ko yan siya sa gitna guys. Buntot pala niya guys matinik, kaya yan siya. Nahihiwa ko na diba? Yan, so yun. Ito ang aking ipiprito sa susunod na mga araw. Yan. Tapos the rest is papaksiw ko tong ulo kasama itong ibang parte. Tapos the rest, sigang na. Diba? Ang daming, ano na to? Bangus na to. So, guys, ito yung ibang parte ng ating bangus. Ilagay ko dito. Ipe-freezer ko yan. Tapos the rest, guys, ito yung gagamitin natin para sa ating paksiw. So, lagyan ko muna Mari ng gulay sa ilalim. Dito ako Mari, level. So, gulay muna. Next is ating bangus. So, guys, ito na yung iba nating diba? Dagdag natin ang ating mga fishes. So, nalagyan natin itong ibang mga gulay. Sibuyas. Lagyan natin ng asin.
Tansya lang ito mga Marsha. Tansya. So, ang ating eseg or ang ating suka. Tapos lagyan natin ng paminta mga sis. Nangilig ko sa paminta kasi nga gusto ko talaga yung mga paminta sis. So, ito na mga mare. Yan. Yan sa'yo. Takpan natin. This. Hi! So, andyan na yung ating sinigang. Sinigang. Paksiw. Ayan na yung paksiw natin na bangus na. Paksiw na bangus na parang paksiw na gulay. Kasi mas marami yung gulay tsaka yung mga sangkap. Ayan. So, yun. So, yun. Update ko kayo pag naluto na mamaya. Hintayin na ng aking sawa dahil kakain kami pagdating niya. Yun. So, yun. Tar sinigang. Sinigang. Paksiw. Nice break time, my wife. I will. Also with the bus when I ride the bus going home, it's full. The bus is really full.